Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Pag-uusapan natin ngayon ang isa sa mga uri ng cancer. Ito ang sarcoma. Ang sarcoma ay isang cancer sa buto at cartilage. Si Doc Willie Ong ay isang tanyag at mahusay na doktor. At hindi lang yan, isa din siyang tanyag na social media influencer nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon about health diseases, health conditions sa kanyang social media platforms. Nagulantang ang social media at ang Pilipinas kamakailan dahil sa pag-anunsyo niya na na-diagnose siya ng sarcoma o isang uri ng cancer sa buto at cartilage. Kaya pag-uusapan natin to dahil mahalaga ang may alam. Kaya tutok lang. ang sarcoma ay isang bihira at napakakomplikadong cancer na nagmumula sa buto or bones, cartilage, or soft tissues, kagaya ng fats, muscles, connective tissues, at blood vessels or veins. May mahigit na walumpung iba't ibang subtypes ang sarcoma at karamihan sa kanila ay may kani katangian or clinical characteristics. Dahil sa ito ay bihira lamang or rare, it only makes up about 1% of adult cancers. At nag a ito ng about 20% of cancer diagnosis in childhood. Making it one of the most common cancer in children. At about 10% naman of cancers among adolescents and young adults. That's aged between 15 and 25 years old. Ang 5-year survival rates naman for adults and children na may bone at soft tissue sarcomas are estimated to be at 70% and 67% respectively. Pero nakadepende pa rin ito sa extent ng disease or stage ng cancer at ng clinical characteristics dahil ang ibang sarcoma ay more aggressive than the others at ang response to treatment kagaya ng chemotherapy, radiotherapy, at saka surgeries. Nangangahulugan lamang na mas mahaba ang life expectancy ng mga taong may sarcoma na may effective at successful na treatments. Unahin nating i-discuss ang soft tissue sarcoma. Ang soft tissue sarcoma ay isang rare o bihirang type ng sarcoma na nagdevelop sa connective tissues such as fats, muscles, nerves, deep skin tissues, at blood vessels or veins. Ang mga soft tissues na ito na nabanggit ko ay nagsusuport at nagkokonek ng iba't ibang organs at structures ng ating katawan. Merong mahigit na 70 different subtypes of soft tissue sarcoma at ang ilan sa mga common na subtypes nito ay ang liposarcoma, or sarcoma sa fat tissues, angiosarcoma or sarcoma sa blood vessels or veins, at leiomyosarcoma at rhabdomyosarcoma na matatagpuan naman sa muscle tissues. Ang isa sa mga treatment ng sarcoma is radiotherapy. Pero alam nyo ba na ang exposure sa radiation or radiotherapy ay pwedeng maging dahilan para magdevelop ang sarcoma sa katawan ng tao? Yes, high doses of radiotherapy at a very young age hanggang sa pagtanda will put a person at risk of developing cancer. At alam nyo ba na there's a maximum or limitation a person can have radiation in his or her lifespan? Yes, tama ang narinig nyo. Kung pupunta kayo sa inyong doktor at nagre-request kayo ng X-ray, CT scan, or MRI, tapos ang doktor nyo ay umayaw, isa sa mga kinukonsider nila ay ang exposure mo sa radiation. Kaya minsan hindi kayo pinapa-X-ray or CT scan kung hindi naman talaga kailangan. Ang sarcoma can be inherited symptoms, meaning it can be inherited or passed on from your parents or great-grandparents. Pwede rin ang exposure sa chemicals, kagaya na lamang ng vinyl chloride at toxins and herbicides. Walang obvious early stage symptoms ang soft tissue sarcoma, only when it gets bigger and severe. Ang imaging or scans kagaya ng ultrasound, CT scan at MRI ay pwedeng i-order ng inyong mga doktor para tumulong mag-diagnose ng soft tissue sarcoma. Pwede rin ang biopsy. Ang biopsy ay ang pagkuha ng maliit na sample from the suspected cancerous tissue at ipapadala ito sa laboratorio para matest or ma kung ito nga ba ay cancerous or hindi. Ang treatment naman ng soft tissue sarcoma ay nakadepende sa lokasyon at subtype ng sarcoma. At kung anong stage na ang cancer at ang edad at ang general health ng pasyente. Pero ang mga common main treatments ng sarcoma ay ang surgery, radiotherapy, at chemotherapy. Pwede na isa lang sa kanila ang gagamitin or pwede rin ang combination ng tatlo. Nakadepende yan sa kung gaano kaagresibo ang sarcoma at kung kakayanin o kung ano ang kakayanin ng pasyente na gamot. Hindi lahat ng pasyente ay kinakaya ang chemotherapy hindi lahat ng pasyente ay kinakaya ang radiotherapy at hindi lahat ng pasyente ay eligible para maoperahan. Dumako naman tayo sa bone sarcoma, isa ring bihira at napaka-rare na type ng cancer or sarcoma. Ito ay nagmumula sa mga buto or bones and cartilage at napaka-common ang pagkakaroon ng napakasakit na lump o tumor sa part ng body ng isang tao na may sarcoma ang pinaka-common na parte ng isang tao na posibleng magkaroon ng bone sarcoma ay ang tuhod, pulso, balikat, at balisakang or pelvis area. Meron naman tayong tatlong common na subtypes ng bone sarcoma. Unang-una na dyan ay ang osteosarcoma na nag-account ng about 35% of bone sarcoma or bone cancer. Kadalasang naapektuhan ng bone sarcoma ang children, adolescents, at young adults within growing bones and older people in their 70s and 80s. Pangalawa sa common subtype ay ang chondrosarcoma. It accounts about 30% of bone sarcomas. Common ito na makikita o nadedevelop sa cartilage. At sa mga tao age 40 years old and above. At ang pangatlo sa common subtypes of bone sarcoma are ang Ewing sarcoma. It accounts about 15% of bone sarcomas. Common ito in children, youth, and young adults, although it can occur in any age. Ang mga common na symptoms ng bone sarcoma ay ang pamamaga ng affected part ng bone, stiffness or paninigas ng bone, pagkakaroon ng problema sa pagkilos, pagkakaroon ng fracture sa bone, loss of feeling in affected limb, at unexplained weight loss at kadalasan ang pagiging sobrang pagod. There you go everyone! Kadalasan, ang cancer in general ay hindi na diritek kapag nasa early stages pa lang ito. Kaya napaka-importante na ugaliin na magpa-regular check-up sa inyong mga doktor. At para naman kay Doc Willie Ong, ang aking idol? Get well soon po at alam ko na marami pa po kayong matutulungan sa pamamagitan ng mga free medical missions na ginagawa nyo sa kapwa natin Pilipino. At ngayong tatakbo kayo bilang isang senador sa nalalapit na eleksyon, ay tsak kong maraming susuporta sa inyo. Get well soon po! Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.